Tama ba na sisihin ng ating mga kababayan si Senate President uh, Mig Subiri kung totoo na si Apollo Sikibuloy ay wala na sa ating bansa? Ito ay dahil nga po doon sa isyo na tumagal ng halos dalawang linggo o higit pa yung pagre-release ng supwena ng office ng Senate President doon sa matapos formal na ni-request ni, ni Sen. Risa Ontiveros ang supena bilang chairman ng Committee on Women, Children and Family Protection. Kaugnay nga sa mga investigasyon na di umano kinasasangkutan ni Kibuloy sa kanyang mga harassment, sa kanyang mga membro na naunang nagsalita na kanyang magugunita, limayata o kung ilan man yung testigo na nagsabing sila ay mga naharas. Eh ngayon po ay pinag-uusapan ito. Kung nandito pa ba sa Pilipinas, ni nagsasabing baka nasa China na. Alam naman natin na hindi ito makakapunta sa Amerika o sa iba pang mga West Country kasi mayroong warrant of mula sa FBI. So kaya sinasabi at sa pantahan ng iba ay nasa baka sa China. Kaya inga yung tanong, ano ang pananagutan ng Senate President kasi masyadong matagal yung dalawang linggo bago na pirmahan yung supena. Ang alam ng marami na i-release na na ipadala na, eh, hindi pa pala. Eh, bukas po ang hearing, pangalawang hearing ng komite. At meron hong lalabas na mga panaybagong mga testigo, sabi ni Teberos. Dumami pa yung mga testigong lumalabas at nakikipag-coordinate sa kanyang komite. So, napakahalaga ang presensya Nikki Buloy sa hearing dahil siya yung inaakusahan, siya lang ang makapagpapaliwanag ng kanyang panig at yun ay pagkakataon na ibinibigay sa kanya ng komite at ng senado na maipagtanggol ang kanyang sarili. Eh pero ayaw niyang umara Eh ngayon, kung totoo na nakatakas na ito o nawala na ito sa Pilipinas, aba, eh talagang hindi mawawala ang kaisipan ng mga taong pinagtakpan ng Senate President or yung kabagalan na mag-release ng dokumento so pwena Itong Senate President, ay eh, maaari nyo ng dahilan kung bakit nagkaroon ng pagkakataon makaalis kung umalis talaga sila. or kung ito ba talaga ay nasa labas na ng bansa. Ako hindi ko sa akin ng personal na opinion paniniwala dito. Ako, naniwa, ako hindi ako naniniwala na nakalabas na yan. Akin sarili po itong paniniwala. Kung hindi kayo naniniwala okay lang. Ang akin kasing tingin, Marami hong property yan dito sa Pilipinas na pwede siyang ninyang puntahan. May bahay yan sa Cebu, may bahay yan sa Baguio City, maraming bahay yan sa Davao, meron sa Barangay Tamayong, iba pa yung sa Central, dyan sa may tabi ng airport, ang Davao. Iba pa yung mga bahay dun sa Eskwilahan, dun sa may Intan mayon yun? Meron pa siyang building o parang hotel, Doon sa may Samal, sa Davao del Norte. Narating ko yan, kaya alam ko eh. So marami siyang property na pwede niyang pagpahingahan. E eh, doon lang ho sa barangay Tamayong, eh, mansion, ilan ang mansion niya roon? Ilan yung building niya doon? Di ba? At uh, security ron. Di e, ba ganon? Yun know, ang property niya o property ng kingdom. Ha? Ah? Marami hong property rin si Kibuloy dito at sa abroad. Kaya lang, hindi siya makapunta ng Amerika, ng Canada. Uh, sa iba pa mga bansa, kasi nga po, eh, hinahanap siya ng FBI. So, kaya ako naniniwala kung hindi siya ganong kadaling mag-travel. Unang-una, kung di ako nakakamali, may, may nagre-report sa akin na wala na, rin, wala na rin yung kanya mga aeroplano. Hindi ko alam kung bakit nawala na sa kanya. Pati yata chopper, nawala na rin. May report pa nga na parang nakuha na yata ng US Embassy kasi di ba mayroong order ang Amerika na i-hold yung kanya mga property. So, hindi na, hindi talaga, talaga ang ano, hindi siya makakalipad ng ganong kadali. Maliban lang kung gumamit siya ng ibang private plane. Kung may nagpahiram sa kanya, ano, pero yung kanyang -kanya airplano, wala na eh. Kung di ako nakakamali. O kung saan man. Anyway, kaya, kaya ang tingin ko, mahirap siyang umalis. Hindi katulad ng araw, anytime pwede siyang makawala, magbiyahe kung saan saan dahil may airplano siya at saka wala siyang problema sa FBI. Eh ngayon po, meron eh. So kung sa China, ewan eh, ko kung paano siya nakapunta roon Kaya ako ang paniniwala ko, nandito lang yan. Ayaw lang talaga humarap sa Senado. Kaya yan ang big challenge sa ating leadership ng Senado. Supwena, after so, uh, Supwena at hindi sumipot, contempt yan. Pagkatapos yan, warrant of arrest. Ang warrant of arrest ay pulis ang mag implement So, hanapin yan ng pulis. Ganun po yun eh. Well, ayaw niyang sumarap. hindi, uh, ayaw niyang humarap sa hearing. Alam niyo kung nagpakita siya at dadalo sa hearing at sagutin ang lahat, matatapos yan iso. Kasi eh, pag sinagot niya ng hindi totoo yan, o si basta nadirig yung kanyang panit, titigil lang kung uh, matatapos yung hearing. Hindi matatapos ang hearing pag hindi sila lumabas kasi lalabas at lalabas yung mga testigo. Lalabas at lalabas yung mga di umanig kumplenat. Patami ng patami yung kumplenat kasi ayaw yung lumabas. Pero kung kanyang sinagot na yan, on record sa Senado, o di magiging balansi yung komite, pati komite report. Eh ngayon, kung hindi siya haharap, yun ang malaking mawawala sa kanya. Yung kung paano niya i-depensa ang kanyang sarili. Kasi kahit siya magsalita ngayon, may mga lumalabas na mga audio kung ano-ano mga sinasabi ata niya. Eh, hindi naman ho record ng Senado yun. Bali, wala yun. Hmm, yun ang uh, problema. Eh, eh, diskarte na ng kanyang mga abogado yan. Pero, hindi nga lang, pati yung Senate President, nadadami na ngayon. Eh, marami ho nakatutok dito. Kabilang ho yan sa maiinit na isyo rito sa Pilipinas. Hindi lang isyo ng chacha, hindi lang isyo ng ekonomiya, seguridad at iba pa. Kung hindi pati ito. Kasi nga ho, Sinasabi niya dati, ma-influensya siya, marami siyang koneksyon sa gobyerno. Ay, eh kaya tuloy, na papagdugdahan, ah, ganoon, marami kang koneksyon. Kaya ba matagal lumabas ang supena? Kaya ba hindi ka lumalabas sa mga hirin dahil marami kang koneksyon? Ganon ba yun? Ayan eh, o yung nagdudugtong-dugtong na isyo. Yan isa sinado pa lang. Eh, Ay, meron pa rin ho siyang problema sa Kongreso. Kaya ho talaga siya yung topic. Meron kasi nang tatanong, oh, bakit yan laging ang balita? Abay, natural. Yan ho yung balita. Wala naman tayong magagawa. Hindi naman tayo sariling balita. Ito yung mga opinion, interpretation lang ng aking mga channel sa mga nangyayari. Wala akong karapatang gumawa ng sariling balita. Na ako'y nagbabalita lang dahil ako'y mamamahayag. Nagbabalita lang ako dahil ako'y vlogger kung ano ang mga nangyayari. Di ba? Para lang humaliwanagan. Kasi mayroong mga may pagka-arugante ang dating na, o bakit yan lang lagi ang topic mo? Aba, eh, natural. Anong gusto mo maging topic? Ikaw? <laughs> Alam naman natin kung saan ang gagaling yung mga hugot na gano'n. Mga supporters nila. Gusto nila pagtakpan? Aba, hindi po. Isong buhay na buhay yan. Ha? Ah? Invitation, so sa dalawang komite. Komite on France sa Kongreso dahil sa kanyang problema doon sa kanyang seminal. Personally, ako may naniniwala, kanya yan. Noon hanggang ngayon. At yun nga hong mga allegations sa harassment. At hindi lang harassment, sexual harassment na pinag-uusapan dito. May complainant na buhay at meron pang hong lalabas. Sabi ni Ponteberos, maraming lumapit sa kanya. Ay bukas yung kanyang opisina, dami pala napupuntang mga naging biktima. Naloko na. So hindi pwedeng tago niya. Pagkatapos ng mga hearing na yung sa Senado, papuntay ng korte. Ay yun naman ang gusto niya. Daabot naman talaga yon. Kasi pag nakita ng komite na mayroong violation sa mga batas, abay, wala magagawa ang NBI, police, DOJ, GLG, kung hindi magpahil ng kaso, pati DSWD. Kung totoo mga minor, di edad yung mga naging victim eh kasi DSW din nakakasakop niyan so ayan naging problema ngayon na Subire nadamay siya sa isong ito kung paano niya ipaliwanag ang kanyang sarili paano kung bakit ganong katagal siyang pumirma at magdesisyon yung unang paliwanag niya marami raw trabaho Tsaka nasa probinsya siya sa loob ng dalawang linggo so wow mahaba pang usapan niyan lalo na bukas may hearing pong mangyayari abang nyo ang mangyayari yan